Hi guys! Welcome back again to my channel. So for this video, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginawa ang aming rabbit cage. Ayan, panoorin nyo, pang malaman nyo kung paano namin ginawa. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the notification bell upang ma-update kayo sa tuwing mag-upload ako ng bagong video. So, unang-una, pinuputol muna namin yung aming bakal. Kailangan guys na pantay yung pagkaputol nyo. Susukatin nyo muna. Ganyan. Then, depende sa inyo kung gaano kahaba yung gusto nyo. Kung gaano kalaki yung cage nyo. So, kaya na bahala sa sukat nyo. Yan, ganyan lang. Yan na, yan na. Wapa jud ka ga gloves. Tapos, ayan. Nagwi-welding na si Ateng. Ganyan lang guys. I-welding mo lang siya hanggang matapos. Pero guys, dapat pag nagwi-welding kayo, meron kayong pang cover sa inyong mga mata. Yung like yung salamin na pang welding, yung ganyan. Yan, para iwas pamumula sa inyong mga mata. Kagaya ko, hindi ako nagsuot ng ganyan. Nakatingin ako dyan sa nagwi-welding. Kaya, pagka gabi niyan, yung mata ko ay namumula. Tapos, parang may buhangin sa loob. And then, pagkagising ko, ayan na, sobrang pula na talaga yung mata ko. Kaya guys, kailangan talaga na may cover yung mata nyo. Cover. Kailangan nyo ng glasses. Pero guys, naagapan naman yung mata ko kasi nung pagkagising ko, luha na. Tapos nag-search ako agad kung ano yung pwedeng i-home remedies nun. Kaya yung ginawa ko, kuha ko ng cotton balls. Tapos nilagyan ko ng fresh milk. And then, nilagay ko sa freezer. Pagkatapos nun, nilagay ko sa dalawa kong mata. Tinakpan ko yung mata ko. And then, yung Vicks, nilagay ko dun sa, sa taas ng mata. Sa eyelid ba yan? Dun ko siya nilagay. Tapos yun lang, nawala lang siya. Wala lang siya agad. Kaya, kapag magwi-welding kayo, dapat muna. Safety first. Ayan. So, ayan guys, natapos na yung square namin. So, ayan, dinikit na namin yung pinakaunang mahaba na bakal. Yan, ganyan. Tapos guys, yung bawat yung dinidikitan ng mahabang bakal, dapat ganyan kinagrinder namin upang maging malinis. Tsaka pantay yung yung pagkalagay. Ganyan lang.
Parang nag-fix ako sa symbol ha. Parang. Sige. Kaya na itong fix. Sa? Wala, nadaan. Ay, naukal, good diri, oh. Hindi, ara, hindi matuyok. Gusto nga, ako. Uy! Ay, dito, pwede, ay. Wala. Oh, wala, wala. Video mo. Kababaw, kababaw. Mataro na isa. Taro na, hilak ka na. Okay? So, ito na guys. Yan. I-fix pa namin yan.
What can you say about that? So, ayan guys, tapos na yung aming cage jar. Yung aming kalansay. Ayan. So, next na gagawin namin ay yung kanyang paa. Ayan. Sinusukat na yung paa niya. Ayan. And then, ayan guys, nilalagay na namin yung kanyang paa. Ayan, ganyan. Hindi po kami expert mag-welding. Nag-practice lang po kami. Ayan, ganyan. A4 sa yan. Before ang kuan? Ayan guys, malapit na matapos yung aming paa. Ayan, ganyan-ganyan lang hanggang matapos. Yan, excited na ako para sa aming bunny. Yan. So, ganyan lang. Putol, sukat muna, putol, tapos idikit. Yan. Tapos yung brace niya, lalagyan pala ng brace upang matibay yung paa. So, ganyan lang. Katunayan guys, naabutan kami ng gabi bago matapos yung aming cage. Ayan, gabi na. Overtime. Pinagdikaptan? Ay, sinyo po. So guys, yan na yung aming finished product. So hintayin nyo lang yung next ko na upload kung paano namin nilagay yung screen. Okay, thank you for watching. Bye!